Diba ng pusa? Wala ka ng mukha. Okay, tanggal mo ako lang. Matanda na yan. Okay na. Ay, tara na. Come on! Bye-bye. Okay na. Medyo magulo siya kasi yung buhok ko maraming silip. Alam mo yung sa dulo niya? Style yan. Yan. Diba? Oh, yun no. Kaya lang di ako satisfied sa ano, yung doon, sana, hindi natin nakuha ng 100%. Pero kahit pa paano, okay ba madam? Si madam
naman siya masabi. 100%, ano, 80% na lang? Yung mga ginagamit nila minsan. Saka makapal, so i-fix ko lang ito. Okay naman. Yan, okay. Lahat. Gandahan mo ah. Ma, ano gusto mo ano? Lipstick. Ito. Naku na. Yan, sa likod niya nga na yan. Kung okay yung ano natin. Gawa natin. Tingnan lang